tol. Hanggang dyan sa river, di ba? Katabi ng river. Pero Sa muling pagbabalik ng dating gurong si Gina sa Bued, Alaminos City, namangha ito sa matatayog na nakatanim na mga mangrove. Kwento niya, taong 2009, isa siya sa unang nagtanim dito para sa reforestation. I accompanied here hundreds of students, NSTP students who planted. Parang itong mga to, medyo gaganyan pa sila. Pero yung mga tinanim namin, syempre bagong time by that time, noon, banda doon. Sabi, wow. Alam mo yan, nakaka-proud. Yung, ang saya-saya na, of course, you have done one thing for the nature. Taong 1998 pa nagsimulang magtanim ang mga residente ng mangrove. Ngayon, libu-libong puno na ng iba't ibang klase ang nakatanim. Mahalaga ang bakawanan sa marine ecosystem dahil isa siya sa dito yung mga breeding ground ng mga iba-ibang marine species at maging yung mga iba-ibang species ng mga ibon ay dito rin sila naninirahan. Para mas maipakita pa ang ganda at halaga ng mga bakawan, ginamit nila ang panahon ng pandemya para pagandahin ang lugar at gawin itong atraksyon. Maaari ding mag-sightseeing dahil sa itinayong tulay at view deck. Hitting two birds with one stone pa dahil mula sa Mangrove Park ay tanaw na ang ilang isla ng 100 Islands. Katunayan, may mga bangkang maaaring rentahan papunta sa mga isla. First time kasing magbangka, lalo na nitong anak ko. Masaya naman. Lalo na nang nakarating na kami dun sa sa mga island. Sa pagbubukas ng bagong atraksyon, paalala nila sa mga bibisita at maging mga residente ang pagrespeto sa pasyalan. Hindi po pwedeng pumasok na mangisda yung mga tao sa loob. Hindi sila dapat magkalat, magdala ng mga pagkain para ma-maintain yung kalinisan ng lugar. At kailangan din na hindi sila yung maingay para hindi ma-disturb yung mga wildlife sa loob ng park. Mas pauusbungin pa raw ng Alaminos ang kanilang mga pasyalan, lalo na't isa sa pagkakakilanlan ng lungsod ang turismo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.